Boom! Okay, magandang hapon po. Ayan. Kaya gising ko lang. Nakatulog kasi ako kanina pagkagaling sa trabaho. Tapos ang hapdi pa ng bibig ko, di ako makatawa ng maayos, di ako makapagsalita ng maayos kasi may bitak. Ay, kasi lumamig na naman. Yan. Tingnan sa labas. Covered na naman ng snow sa labas. So, yan po. Ang lulutuin po natin ngayon is magluluto po tayo ng pata ng baboy. Yan, magluluto po tayo ng, ano bang tawag doon? Yung malutong na pinipirito. Okay. So, yan po yung ricado natin. Yan, bawang sibuyas. Tsaka yung kwan natin. Paminta, tsaka bay leaves. Okay. So, hiwain ko lang po yung ating bawang sibuyas and then proceed na po tayo sa ating pagluluto. Alright? Maraming salamat po. Babalik po tayo ulit. Okay. So, yan na po yung ating ricado. Hiwa-hiwa na po siya. At yan din po yung ating pata. No? At first step po natin, siyempre papakulo po tayo ng tubig. Yung papakulo. Sasabay na po natin yung yung ating baboy. Yan, lagay na po natin dyan. Alright. Then, buhos na rin po yung ating mga ricado, ang ating pong paminta, laurel, bawang at sibuyas. Yan lang po gagamitin natin. Okay. Saka po natin siya lalagyan ng asin. Okay. Lagyan na po natin siya ng asin. Yan. Alright. So matapos po natin lagyan ng asin, syempre takpan na po natin at pakuluin na po natin hanggang sa lumambot po yung ating pata. Okay? So, ayan po. Balikan po natin yung ating pata pagkatapos pong kumulo at lumambot. Okay? Balikan po natin siya, alright? Okay, so balikan po natin yung ating niluluto. Yan. Check po natin yung karne natin. Yan po. Yan na po siya. Okay. Yan po yung kasarapan na i-crispy pata. Huwag nyo pong masyadong palalambutin kasi po madudurog po yung niya. Yung balat. Okay. So gawin po natin, patayin na natin and then nanganguin ko lang po ito. At saka po natin papalamigin. Okay. Babalikan po natin. So, ayan na po yung ating pata. No? Naantay lamang po natin na lumamig ng konti. And then, sasalang na po natin siya dito sa ating mantika. Okay. Dito ko po pala siya lulutuin kasi po, matangkad po siya, malalim. And then, nakakatulong po yung init niya dito sa, dito sa surroundings niya na makaluto sa ibabaw niya. Then, at the same time po, nakakasingaw siya ng maayos. Okay. So, yan po. No? Balikan po natin kapag iluluto na natin. Alright? Kapag ipiprito na natin. At abangan po natin yung resulta. So, yan na po yung ating pata. Yan, lumambot na po siya. And then, ito naman po yung ating mantika. Yan, pinainit ko na. And then, ang gagawin po natin is lagay na po natin dito, no? Yan. Okay. At lulutuin lamang po natin yan sa mahinang apoy. Yan. Para po hindi po siya mabigla. Yan. Okay. Nang hanggang po sa mga niya, sa mga laman is maluto po ng gusto. Okay. Tatakpan lang po natin. Kasi po alam po natin nalalaban yan mamaya. Okay. So ayan po. Antayin po natin yung magiging resulta mamaya. Kung kaaya-aya pa o yung magiging luto natin. Siyempre, of course, magiging masarap yan. Okay. So, ayan. Balikan po ulit natin mamaya. Ano po? Okay. Balikan po natin yung niluluto natin kasi hindi na po siya maingay. Yan. Okay. So, balik na rin na po natin siguro kasi hindi na po siya maingay, no? Oh my goodness. Umiwalay. Umiwalay ang ating isang... Umiwalay po yung ating mga Yun! Sarapan, baby. Umiwalay po yung ating kuko. Ako, babalik na rin lang po natin. Oh my goodness. Tignan po natin sa kabila. Surprise!
Surprise! Ayun, okay naman pala eh. Okay naman palang pagkakaluto. Yan. Okay. So, lutuin lamang po natin yung kanyang kabilang banda. And then, ready na po ang ating, tignan natin kung nag-crispy. Ayun. Binig niyo po ba? Alright. So, balikan po natin yan mamaya. No? Pag hahanguin na po natin. Okay. Takpan lang po ulit natin. Para hindi po siya maging palaban. Okay po. Okay. So may tuturo po ako sa inyong technique kung paano po magiging mas crispy ang inyong crispy pata. Okay? O kaya kahit mga lechong kawali. Kapag ganyan kumukulo po siya, lagyan nyo po siya ng tubig. Yan. Yan po ang technique. Okay ba? Ito nyo? Yan po ang technique para maging kuwan po ang niluluto, maging crispy na crispy. Okay po ba? Yan. Yan po ang ating technique para po maging crispy ang ating niluluto. Alright. Okay, so balikan po natin yung ating niluluto, no? Ayan, check po natin. Check po natin yung ating crispy pata. Okay, so luto na po siya. Alright. So, hanguin ko lang po ito at ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung pagkakaiba nung nilagyan natin ng tubig at hindi po natin tinubigan. Okay? So, ipapakita ko po sa inyo. Hanguin ko lamang po ito. Okay? Papakita ko po sa inyo ang resulta ng ating tinubigan at hindi po tinubigan. Yan. Kaya po pag magluluto kayo ng lechon kawali o crispy pata, alam nyo na po kung anong gagawin nyo, kung ano pong texture ng skin. Yan. Ang magiging gusto ninyo. Ano po yung texture ng skin na gusto ninyo. Okay? So, palalamigin lamang po natin ito. At ipapakita ko po sa inyo yung pagkakaiba ng nilagyan ng tubig at hindi po nilagyan ng tubig. Okay. So, patayin na po natin. And then, hayaan lamang po natin yan na lumamig. At ipapakita ko po sa inyo yung tsura. Okay? Ang nilagyan natin ng tubig, yan po yung hindi natin nilagyan ng tubig. Okay? At tapos, papakita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung itsura ng nilagyan ng tubig. Gaya nga po ng sinabi ko kanina. Okay? Gaya po ng ginawa natin kanina. Alright? Okay. So, yan na po niluto natin, no? Balikan po natin. Yan po yung unang salang natin sa kabilang, pisngi ng ating, niluto. Yan po yung hindi natin nilagyan ng tubig, no? Although, crispy pa rin siya. Pero parang hindi po siya, medyo kaakit-akit tignan. Unlike po sa kabila, kapag binaliktad po natin, yan, makikita po natin, marami po siyang mga spot-spot na ganyan. Yan. Yan po yung mga malutong na, kung gusto nyo pong magchicharon yung inyong mga, niluluto, pag lechon kawali, o kahit na ganito, pagkasalang po sa mainit na mantika. Yan, lagyan nyo po siya ng tubig. At tiyak po, magiging crispy po ang inyong balat. Gaya po niyan. Yan. Okay? Kasi po nagkakaroon ng reaction yung mainit na mantika sa tubig. Yan. Lagyan nyo po siya ng tubig. Yan po ang sikreto para po maging crispy ang inyong crispy pata or lechon kawali. Yan. Okay po. Kahit po sa mga piniprito nating mga baboy, kahit ano po yung piniprito natin, basta may taba-taba na gusto nyong gawing parang chicharon, yun po ang sikreto. Okay? So, yan po yung video natin ngayon. Okay, maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood sa ating mga video. Okay, thank you po ng marami sa inyo. Sana di po kayo magsawa. Alright, so yan po yung luto natin ngayon. Okay, thank you po. At magandang gabi po sa ating lahat. Alright.